It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ginagalaw ko ang mga babae ko sa kama namin mismo ng asawa ko. It was May 15, 2013 when we got married. Masayang-masaya ako noon kasi kasal na ako sa babaeng pinangarap kong maging ina ng mga anak ko. At ikaw yun. 7 years ang gap ng age natin. Pero hindi yon naging hadlang para magsama tayong dalawa. Minadali ko ang lahat dahil sa sobrang awa at pagmamahal ko sa iyo. Kagaya ng sinabi mo sa akin, ulila ka na. At ang tanging sweldo mo lang sa pagiging kasambahay ang bumubuhay sa'yo. Hindi kita matiis eh. Isa pa, 28 years old ako noon at doktor na. Habang ikaw, 21 years old ka pa lang. Masaya ang pagsasama natin bilang mag-asawa. Ikaw yung tipo ng babae na maganda, mabait, maalaga, maintindihin, malambing, at may takot sa Diyos. In short, ikaw yung hinahangad ng mga kalalakihan. Ang swerte ko nga eh, kasi sa akin ka napunta. Yun nga lang, palaging kulang ang oras natin para sa isa't isa. Mula hapon hanggang gabi ang duty ko. At pang-umaga naman ang schedule ng klase mo. Kaya sa tuwing dumarating ako ng bahay, nadadatnan kitang tulog na. Naiintindihan mo naman ako sa lagay na yon, na sobrang okay sa akin. Kasi hindi ka kagaya ng mga naging ex ko na nakakasakal. Pero kagaya nga ng iba, hindi perpekto ang relasyon natin. Palagi tayo nagkakatampuhan na ako lagi ang dahilan. Kasi nga seloso akong tao. Possessive, kumbaga. Gusto ko kung ano yung akin lang. One time, naisip kong sunduin ka sa school ninyo. Kasi gusto kitang makasabay sa lunch. At namimiss din kita. Hindi na kita minessage kasi gusto kong sorpresahin ka. Pero halos magwala ako sa galit nang makita ko kung gaano ka kasaya kasama ang mga ibang lalaki. Although, alam ko naman na puro thesis lang yung usapan ninyo, ay hindi ko pa rin talaga maiwasang magselos. Nasa iyo na ang lahat. At halos hindi na kita mabigyan ng oras. Kaya natatakot ako na may maging kaagaw ako. At baka makaagaw ka ng iba. Natatakot akong mahulog ka ng tuluyan sa kanila. And in the end, iiwan mo ko. Ewan ko ba? Masyado yata akong paranoid. Ipinangako mo sa akin noon na after ng thesis ninyo, ay lalayuan mo na sila. Tapos ginawa mo nga. Na sobrang ikinatuwa ko. Not until that worst night happened.
It was our first wedding anniversary. Nagpa-reserve pa ako noon sa table natin. Sa isang mamahaling restaurant. Oo. Nagpa-reserve ako noon ng table natin sa isang mamahaling restaurant. Special day for a special person like you. I bought you so many things. But on our way to that restaurant, minessage ka ng kaklase mong lalaki. Meron daw mali sa ginawa ninyong thesis. And you have to fix it overnight. Kasi deadline na kinaumagahan. Siyempre, nagalit ako. Kasi may sagabal na naman. Pinapili pa nga kita kung yung thesis ba o ako. And you chose me. Pero sinabi mo na after our dinner, mag-overnight ka sa bahay ng kaklase mo na babae. Kasama ang groupmates ninyo. Napamura ako noon sa sobrang galit. At kung ano-anong masasakit na salita ang nabitawan ko sa'yo. Hanggang sa inihinto ko ang sasakyan sa isang madilim na lugar. Pinilit kitang bumaba noon at basta-basta na lang iniwan. Pumunta ako sa bar at doon nagpakalunod sa alak. Ni hindi ko man lang inisip ang kalagayan mo hanggang sa makauwi ako ng bahay. Kinaumagahan noon ay nadatnan kita sa kusina. Pansin kong matamlay ka na, kaya agad kitang dinaluhan at niyakap. Nagsorry ako sa nangyari nung gabing yun. At agad mo naman akong pinatawad. Later that day, naging okay ulit tayo at ipinagpatuloy ang date natin. After 3 weeks matapos ang first wedding anniversary natin, napansin ko yung pangangayayat mo. Nagkaroon ka ng lagnat. Nagsuso ka. At palaging masakit ang ulo mo. And since I am a doctor, alam ko na ang mga nangyayari, especially noong nalaman kong nagkakaroon ka ng skin rashes at night sweats. Ayaw kong maniwala noon sa sarili kong kakayahan. Kaya naman, dinala kita sa pinagtatrabahuhan ko. At ako mismo ang nag-check up at nag-examine sa'yo ng patago. And my conclusion was right. You are HIV positive. Noong una, hindi ako makapaniwala. Hanggang sa kung ano-anong bagay ang pumasok sa isip ko noong nag-overnight ka sa bahay ng kaklase mo. Tinanong mo ko kung anong sakit mo but I didn't answer you. Not until we came home. Isinampal ko sa'yo noon ang resulta ng check-up mo. Please let me explain. Yan lang ang bukang bibig mo noon. Pero sarado ang isipan ko. At kung ano-ano na namang masasakit na salita ang naitapon ko sa iyo. And ever since that day, nagbago na ang lahat. Pati ang turing ko sa iyo. Pokpok, malandi, laspag, puta. Ang dating mahal ay napalitan ng mga salitang yan ang tawag ko sa iyo. Itinuring kitang katulong at walang araw na hindi kita pinagbubuhatan ng kamay. Pinatigil na rin kita sa pag-aaral para mas lalo mo pa akong mapagsilbihan. At pinatira kita sa kabilang kwarto. Hanggang sa umabot sa puntong
Nagdadala na ako ng iba't ibang babae sa loob ng pamamahay natin. Ginagalaw ko sila sa kama natin mismo. Minsan nga, naaawa ako sa'yo. Pero sa tuwing naaalala ko yung sakit mo, hindi ko maiwasang saktan ka ng paulit-ulit. Naalala ko pang sinabi mo sa akin na gusto mong magpa-anti-retroviral therapy noon. Kahit na sobrang galit ako sa'yo, pero hindi ako nakinig. Para sa akin ay wala na rin kasing saysay ang buhay mo sa mundong ito. Ano ka? Sineswerte? Sa tingin mo, sasayangin ko yung pera ko para sa'yo? Yan yung mga katagang binitawan ko sa'yo noon. Lumipas ang panibagong taon. Ganun pa rin yung turing ko sa'yo. Hanggang sa dumating yung second wedding anniversary natin. Niregaluhan mo ko noon ng isang relo na ipinagtaka ko. Kasi hindi naman kita binibigyan ng pera para makabili ng ganung bagay. Yun pala, inamin mo sa akin na nagtatrabaho ka habang wala ako. Nagalit ako at itinapon sa'yo ang box na naglalaman ng relo mo. At bilang pambawi, nagdala ako ng panibagong babae sa bahay natin. Galing pa ako sa trabaho noon. At tandang-tanda ko pa ang mga ngiting iginawad mo sa amin noong pagbuksan mo kami ng pinto. Nasasaktan ka pero ngumiti ka pa rin. At wala akong idea na yun na pala yung huli. Matapos umuwi ng babaeng kasama ko, ay napansin ko ang regalo mo sa bedside table. Alam ko naman na yung laman nun, pero parang may nag-udyok sa akin na buksan uli. May nakita akong papel na nakalagay sa ilalim ng relo at sulat pala iyon. Ayoko na sanang tapusing basahin dahil puro pagbati lang naman ang nakikita ko. Hanggang sa tinukoy mo ang pangyayari nung first wedding anniversary natin. They raped you. Hinalay ka ng mga kalalakihan doon mismo sa pinag-iwanan ko sa'yo. At doon mo na rin nakuha ang HIV na sakit mo. Dahil sa natuklasan ko, ay hindi ko maiwasang umiyak. Buong buhay ko, ganun ako umiyak ng sobra. Yung tipong halos hindi na ako makaiyak sa sobrang sakit at pagsisisi na nararamdaman ko. Na yung babae palang pinaparusahan, araw-araw kong sinasaktan, pinapaiyak, at pinagbubuhatan ng kamay, ay inosente. You needed me. Pero imbes na damayan ka, ay puro pasakit lang ang ibinigay ko. Ang gago ko. Ang tanga-tanga ko. Nabulag ako sa galit at selos. Hinayaan ko silang kontrolin ako. Hindi ko na tinapos pa ang sulat mo at agad akong nagtungo sa maid's quarter kung saan ka namamalagi. Gusto kong mag-sorry. Gusto ko pang ayusin yung kung ano man yung meron sa atin. Pero ikaw na nakahandusay sa sahig habang dumudugo ang pulsuhan ng nadatnan ko. Halos hindi ako makagalaw noon sa sobrang pagkabigla, mahal. Pero pinilit ko pa rin ang sarili ko na dalhin ka sa pinakamalapit na ospital. Lumuhod pa ako habang nananalangin sa Diyos na sana ayos ka lang.
Na sana maayos pa natin kung ano yung meron tayo. Ngunit sa paglipas ng mahigit 1 oras, ay lumabas ang kapwa ko, doktor. And what he have just said shattered my heart into pieces. Time of death, 11:48 p.m. Pakiramdam ko, sa loob ng ilang segundo, ay tumigil ang mundo. And the next thing I knew, kinuwelyuhan ko ang doktor mo. Hindi ako naniniwala kasi ayoko. Hindi ko kayang mawala ka, lalo na't hindi pa ako humihingi ng tawad sa'yo. Pinuntahan kita sa emergency room. At totoo pala talaga. Wala ka na. Niyakap kita. At pilit na ginigising pero kailanman ay hindi na muling dumilat ang talukap ng iyong mga mata. Na kahit anong iyak at pakiusap ang gawin ko ay wala ka na. Wala na. Wala na yung babaeng palaging nandyan para sa akin at hindi nagsasawang intindihin at mahalin ako. Sobrang sakit. Parang dinudurog ang puso ko. Iniisip ko pa lang noon na hindi na kita masisilayan araw-araw ay parang pinapatay ako ng paulit-ulit. Kaya patawad. Patawad, mahal ko. Four years ka nang wala. Pero sariwa pa rin ang mga alaala sa akin. At sa loob ng 4 na taon na yun, ay walang araw na hindi kita naisip. Hindi ko na sinubukan pang maghanap ng iba. Kasi wala nang mas makakahigit pa sa'yo. Patawarin mo ako sa lahat ng kasalanang nagawa ko sa'yo. Hanggang ngayon, sinisisi ko pa rin yung sarili ko. Kasi kasalanan ko naman lahat ng to eh. Kung naniwala sana ako sa'yo, kung hindi sana kita sinaktan, ay sana nandito ka pa rin. Alam ko na hindi sapat yung sorry. Kaya sa dasal ko na lang yun idadaan. Para kahit papaano ay mabawasan yung pagsisising nararamdaman ko. Professional doctor na nga pala ako ngayon. Yung dating pinapangarap ko at pangarap mo para sa akin ay natupad na. Ang saya sana, kaso wala ka na. Hindi naging sapat ang pagbati ng mga kaibigan ko sa akin. Wala pa rin talagang makahihigit sa'yo. Oo nga pala, muntik ko na rin makalimutan. Happy 6th wedding anniversary. And that anniversary, mahal ko. Mukhang hindi naman ako makakatulog mamayang gabi. Sigurado kasing gagambalain na naman ako nang walang katapusang pagluha kahit na umiyak na ako kanina. Sumasabay pa yung ulan. Ginawa ko yung sulat na to para kahit papano ay mabawasan ang sakit na nararamdaman ko. Ang sakit-sakit pa rin kasi hanggang ngayon mahal. Pero kailangan kong tanggapin ang lahat. Sana lang, masaya ka na kung nasan ka ba ngayon.
Bantayan mo ko, ha? Hilingin mo na rin kay God na kunin na ako agad. Para magkasama na tayo. O di kaya, multuhin mo na lang ako. I love you, mahal ko. I promise that you will only be the woman I will marry and love in this cruel lifetime. Ako si Dr. R. And this is my secret vow.